Good morning. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog, mga ka-explorer. Meron kasing isang viewers na nagsuggest na puntahan ko raw yung Susong Dalaga. Hindi ko alam kung bakit gusto niyang puntahan ko. Gusto ko rin eh. Yung mga green-minded dyan, tandaan, ang utak puti. Narating niya na tong lugar na to, kaya alam niya. Ito pruweba, tingnan natin ha. Papakita sa inyo guys. Ayan na. Ayan. Sitio Susong Dalaga. Maliwanag yun ha.
may daan po pa ganyan? Ah, diretso. Cardamom. Yan yung cardamom. Hirang mamungo yan. Ah. Aba, may pera-pera yung nagpagawa. May solar. Maganda bubong. Maganda view ng lugar na yan. Kaya nagpatayo ng bahay na ganyan. Mahirap lang dito, tubig. Malayo, mayroon tubig dyan sa baba. Sasadyain mo pang mag-igib ng pagkalayo-layo. Yun yung bahay sa taas, oh. Kulay blue bubong. Maganda view dun eh. Ayos ah. Ayan, nandito yung sapa, oh. Nandito yung paliguan, oh. Linaw. Ah. Ayun. Dito na habig. Wala na iigiban dito ng inumin. Ma'am, saan po iigiban ng inumin dito? Oo. Ah, may iigiban doon ng inumin? Dati may ano rito, may tawag dito, may balon yata dati. Wala na. Dati may balon dyan, nung kayo nagagala. Ano yun, may poso daw doon.
nyo ha. Sa lubong ka ba din ng aso eh. Kaya papunta ito. First time ko lang makakarating dito kasi narating ko na minsan yung may sapa kaninang dinaanan natin, pero ito hindi ko pa nararating. Sarap ng hangin. May bahay wala ng tao. Inabandonan ng may-ari. Halatang hindi na titiran at napakadamo na eh. Maayos naman ang kalsada dito, hindi naman sirang-sira. Ayun, may mga niyog. Matagal ng ano to. May nagbabantay eh, may niyog. May bahay din, ay may bahay din dito. May bahay din. Lamig ng saka dito. Lamig nga. Pwede pala.
kaya ng motor natin. Balik sinubukan lang natin eh. Medyo maayos ang kalsada dito eh. Dito madulas pagka maulan, kitang kita. Saan kaya tagos nito? First time ko lang na marating to eh. Private na to. May bakod na yung kanilang ano. Private na nga to. May bakod na yun. Huwag na tayo pupunta dyan kasi private na yan. Baka tayo eh. Ayun. Papagalitan. Tingnan lang natin. Farm, mga bayabas, niyog. Ayun, maraming niyog. Tapos ayun, hindi lang nakikita sa camera yung bundok na yun. Mga pinya yung nakatanim. Ayun oh, marami ng damo. Hindi lang nakikita ng camera. Maganda tong pwesto na to. Malapit sa sapa, may tubig silang, may source sila ng tubig. Tapos lambak. Palibot eh, bundok. Ayun, bundok yan, bundok yan. Tapos dito, patag. Balik na tayo. Hindi tayo pwedeng pumasok sa mga may bakod na ganyan. Tayo eh, trespassing.
Yung bundok na yun, yun yung Kabayunan view deck dyan sa, dito sa DRT. Ayun yun, mataas na bundok na yun. May mga tanim pala ron, ayun, kamoting kahoy, saging, ayun yung sa malayo, sitaw. Parang naghahalaman pala dito. Sipag lang ang ano kailangan at konting puhunan. Punta nga tayo dito. Animal ako eh. Ayun. Sila. Hop, huli. Yakang-yakan ng motor natin yan. Naka low speed tayo eh.
dahan-dahan ng mababa ang motor mo, natutukod mo yung paa mo sa lupa kahit medyo malalim-lalim. Pag ang motor mo yung mataas, nako, hindi malayong matumba ka, lalo kung height mo 5 flat to 5'4", mabababa yan sa mga pang off-road na motor.